Kaya bang makipagsabayan ng ating local brand sa isang international na hair mask? So if you want a cheaper alternative for an effective hair mask, may i-recommend ko talaga sa inyo ang Oh My LOLLY Good LOCKS Nourishing Hair Mask. Hello! It's Lolly! Welcome back to my channel. So for today's video, guys, itetest natin itong Oh My LOLLY's Good LOCKS Nourishing Hair Mask. Iko-compare natin siya sa isang international na hair mask and titingnan natin ang resulta. Kung gusto nyo malaman kung anong mangyayari pag pinagtapat natin ang local at international na brand, please keep on watching! Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Boom, boom. Alright guys, so before we jump into the video, don't forget to hit the subscribe button down below. I-click mo na rin yung bell button beside it so you'll get notified whenever I upload a new video. Now let's talk about Good LOCKS. Good LOCKS Nourishing Hair Mask is from the brand Oh My LOLLY, which I created. Yes, kung bago lang kayo sa channel na ito, gumagawa ako ng mga videos about hair care and gumawa na rin ako ng sarili kong hair care brand na Oh My LOLLY. Isa sa mga products na ginawa ko ay ito ngang Good LOCKS na Nourishing Hair Mask. Now, why do you need a hair mask? Marami kasi sa inyo ang nagtatanong minsan sa mga videos ko na ang problem nila ay meron silang damaged hair, or frizzy hair, unruly, or dry hair. And ang madalas na tanong ay paano nga ba magiging healthy ang ganong klaseng hair? Shampoo and conditioner are not enough to keep your hair healthy. Lalo na kung ikaw ay mahilig mag-color ng hair or mag-style ng hair katulad ko. Kailangan natin ng treatment. Hair mask is a treatment that nourishes and hydrates your hair strands. So hindi mo naman kailangan gumastos ng pagkalaki-laki para lang magpa-treatment sa salon or mag-Brazilian blowout. Kasi itong hair mask ay DIY lang at pwede mo rin siyang gawin sa bahay. So what's good in Good LOCKS? Ito ay sulfate-free and silicone-free na hair product. Ibig sabihin, hindi siya nakakakos kagad ng build-up sa hair mo and safe siya sa mga colored hair. Hindi mabilis na mag-fade ang hair nyo dahil wala siyang sulfate and also safe siya sa mga curly hair. Meron siyang keratin, which is important dahil ang kailangan ng buhok natin ay protein, lalo na kung ikaw ay may damaged hair. Meron din siyang vitamin E na nakakatulong din sa health ng ating scalp para maging maganda yung tubo ng buhok natin. And ang favorite ko, it has UV protection. Alam nyo ba guys na kahit lumabas ka lang ng bahay dahil sa UV rays na galing sa sun, nasisira yung buhok natin kahit wala tayong ginagawa? So itong UV protection na ito ay talagang makakatulong para maiwasan ng damage sa hair. As you can see guys, blonde na naman ang hair ko. So sa mga previous videos ko, makikita nyo na ito ay blue na nag-fade na sa green. So hinahanda ko kasi yung buhok ko para sa another hair color. I know, very very damaging dahil kaka-bleach bath ko lang kagabi. Perfect timing talaga ito para matest natin kung kaya bang makipagsabayan ng ating local brand sa isang international na hair mask. So itong international hair mask na to, marami na rin nag-review sa kanya and proven na talaga na effective ito sa damaged hair and sa mga dry hair or curly hair. So gagawin natin ay kalahati ng hair ko, itong sa right side ko ay lalagyan natin ng Good LOCKS and yung sa left side na hair ko naman ay lalagyan natin ng international brand. Alright, let's go to the application.
So, ito na nga guys, no? After ng pagbabanlaw natin, makikita nyo naman na talagang sunod sa galaw na uli yung buhok ko. Hindi ako actually straight-haired. Hindi ko rin to binlower. In-air dry ko lang siya sa electric fan. Pero dahil sa kaka-Brazilian blowout ko, siguro kakatry ko na ibang brands, medyo nagsistraight na yung buhok ko. Pero pag tinignan nyo yung ilalim, ayan o, medyo may wave pa rin siya. Kasi naturally wavy naman talaga yung buhok ko. And so far guys, pag tinignan nyo siya, wala siyang pagkakaiba. Hindi mo iisipin na dalawang brand ang ginamit ko sa buhok ko. Pareho siyang soft, shiny. Nakikita nyo naman na mukhang healthy yung buhok ko kahit halos mamuti na siya sa kaka-bleach, diba? So, ito talagang dulong part ang pinaka-damage sa lahat. And kapag hinawakan nyo siya, talagang hindi na nagkakaroon ng tangles. Ito yung part na merong good locks. And ito yung part na meron ng international brand. Kita nyo naman na kaya ko siyang i-finger comb. Kahit after nung pagligo ko, madali siyang suklayin kahit basa pa. Pero make sure guys na ang gagamitin yung pangsuklay ay yung wide-toothed na comb dahil medyo fragile ang buhok natin kapag basa ito. Lalo na kung ganito ka-damage na yung buhok nyo. Talagang importante na medyo dahan-dahan tayo sa pagsusuklay kasi makakakos ito ng breakage. So, comparing the two guys, ang international brand has silicone. So, Good Locks doesn't have silicone. Pero as you can see, pareho pa rin siyang nakapagbigay ng shine sa aking buhok. The international brand has a coconut scent. And kahit nabanlawan mo na siya, amoy na amoy mo pa rin yung coconut. And Good Locks Nourishing Hair Mask has a cucumber melon scent. So, amoy na amoy pa rin siya kahit nabanlawan na. So, pareho silang long-lasting ang scent nila. Another comparison, guys, is the price of the two. So, itong international brand, of course, is in dollars. And itong Good Luck, since local brand siya and easy access din sa inyo, it's only for 199 pesos for a 100 ml tub. Pero dahil kaka-launch lang nito, may introductory price tayo na 150 pesos lang. Available din kami sa Shopee. So, iiwanan ko yung aming social media accounts and also the Shopee account sa description box below para ma-check nyo rin yun. So, if you want a cheaper alternative for an effective hair mask, may i-recommend ko talaga sa inyo ang Oh My Lolly Good Locks Nourishing Hair Mask. So, that's it for this video. I hope you like it and sana makatulong din sa inyo itong hair mask na ito dahil affordable na siya, effective pa. So, this is just one wash, guys. Alright, if you have any questions or suggestions, please leave it in the comment box below. And I'll see you next time. Don't forget, smile! There's always a reason to be happy. Bye!